Hi guys, in this video, ipapakita ko sa inyo kung papaano paliparin itong DJI Air 3S na drone natin at pinangalanan nga pala natin siyang si Bagwis. So, nung nakaraan kasi, di ba nagkaroon na tayo ng video for the unboxing nitong si Bagwis at nagkaroon na rin tayo ng test flight. Kaya lang, hindi natin masyadong na-focus yung dun sa test flight kasi mas nag-focus tayo nun doon sa unboxing. Kaya hindi masyadong nabigyan ng pansin yung mga bawat detalye kung paano nga ba paliparin itong drone natin na DJI Air 3S. So, in this video, yun ang gagawin natin. Ayan guys. So, ito yung ating controller. Tapos ito naman yung ating mismong drone. Tapos, meron tayo ditong extra cellphone na gagamitin natin bilang monitor para makita natin kung nasaan na nga ba si Bagwis. At kung ano na nga ba yung nakakapture ng camera ni Bagwis. So, initially, nakababa ng ganyan yan. Ito yung dito sa ating controller. Ito kasing controller natin, yung RC-N3. Meron kasing controller, yung meron na siyang sarili niyang monitor. So, itong sa atin, wala. So, kaya, gagamit tayo nitong extra nating cellphone for that. Ang gagawin lang, aangat mo to, tapos, bunutin mo to. So, doon sa unboxing, napakita ko sa inyo, ito kasi Type-C, dahil ang gamit nating phone is Android. So, kung meron kayong Apple phone, meron tayong extra cable for Apple. So, alisin lang muna natin yan dyan. Tapos, itong cellphone natin, ikakabit ng ganito. Tapos, make sure na ikakabit mo ito dito. Para merong connection yung controller doon sa mobile phone. And then, ang hindi ko na lang siguro may papakita dito sa inyo guys is kung papaano i-download itong application na DJI Fly. Pero madali lang naman yan guys. Dito sa mismong box niya, pagka binuksan mo siya, meron yan dito barcode, scan mo lang yan. Or pupunta ka lang dito sa website na ito. https://s.dji.com/guide86. Tapos, may da-download mo na yung application and then magre-register ka na lang doon. Pagbukas nitong controller, ganito lang. Double press. Isang quick press, ilaw na yan. Tapos, isang long press. Yon, tumunog na siya. Yun doon sa quick press mo, di ba, 4 yung ilaw niya. Ibig sabihin, ganun pa karami yung battery nitong controller natin. So, ngayon, nagbiblink siyang ganyan. Ibig sabihin, okay na siya, open yan. Tapos, ito namang mismong drone natin, tanggalin lang muna natin tong gimbal cover niya. Ayan, ganyan lang siya tanggalin sa ilalim. Sa ilalim mo siya ipipress, dahan-dahan mo tatanggalin. Pag bubuksan mo siya, double press din parang yung controller. Quick press, and then isang long press. Ayan, bukas na yan. Tapos dapat pipitik ng ganyan yung mga LEC niya. So pag pumitik na ng ganun, ibig sabihin okay na yan. Tapos sa ngayon, meron tayong 3 bars. Tapos niyan, open mo naman dito yung application. Ayan, no? Kita niyo, nakakonect na yung camera nitong drone natin dito sa cellphone natin. Ayan, nakikita nyo ba yan guys? Ayan yung shot na nakukuha nitong drone natin. Yun naririto ngayon sa cellphone natin. So, ang gawin natin ngayon, ilalagay ko lang siya dun sa baba para doon siya magte-take off. And later on, pagka kinlik natin yung return to home, dun din siya babalik. So, ito na guys. Para mapastart mo siya, itong dalawang joystick niya, ipipress mo ng down sabay. Medyo matagal. Siguro mga 3 seconds. Ayan na, umikot na. Kaso, tumigil siya kasi tumatama yung propellers doon sa damo. So, pagka ganon, fail safe niya yun. Para kusang titigil yung LEC. So, layo mo lang ng konti, hanap ka ng mas magandang take-off point niya. So, again, itong dalawang joystick, sabay nating pipihitin pababa. Ayun na guys, kita nyo, umiikot na yung LEC niya. So, itong joystick dito sa left, pang take off, tsaka pampababa. Pagka gusto mong iikot yung camera niya to the left, pipindutin mo to. Ito naman to the right. Ito naman, yung joystick dito sa kanan, pa forward, tsaka pa backwards, pa side to the right, and pa side to the left naman yung galaw niya. So, tignan ninyo. Tapos, pindutin mo na tong record. Yan. So, ngayon, nagre-record na siya. Okay. So, parapin natin sa atin.
Ayan, si Mami, nagluluto. Hi, Tayami. Paatrasin ko siya. Since dito siya sa atin nakaharap, at papalayo yan doon sa atin. Tignan niya, pag pinindot ko tong down, and then forward, and then to the side. So, side right natin, pero kumakaliwa siya. Side left natin, pero kumakanan natin siya. So, patatalikurin ko siya sa atin. Ngayon, paikutin ko siya at paharapin ko siya doon sa direction kung saan tayo nakaharap. Ayan. So, forward, pagkapaangat po forward siya. Pagka pababa, backward siya. Forward, backward. Ngayon, paikutin ko siya, pakaliwa. Okay. Tapos, pabababain ko yung camera niya, yung shot ng camera niya. Ito. Ipihitin ko pag ganito, pakaliwa. Tingnan niyo. Ayan. So, mas nakukuha tayo ngayon. So, another kaway, Mami. Okay. So, yun. Ang maganda dito sa DJI Air 3S, guys, meron siyang return to home. So, ito, later, pag pinindot natin itong H na ito, automatic yan, kusa siyang babalik sa kung saan siya nag-take off. Meron dito mga modes ng shot ng drone natin. So, meron ditong cinematic, merong normal, tas merong sport. So, CNS yan. Cinematic, kapag gusto yung mga cinematic shots, normal, usually ito yung ginagamit natin. Then sport, ito yung pagkamabilisan yung yung kuha mo. So, ito kasing DJI Air 3S, meron siyang fail-safe na, kunwari tatama siya sa isang obstacle. Meron kang dalawang option. Either iiwasan niya yon or magbe-brake siya para hindi siya tumama doon. Pero, available lang yon pagka ang mode mo is naka-cinematic or naka-normal. Pagka naka-sport, wala, hindi gagana yon. So, ingat lang pagka naka-sport mode ka. So, sa sampulan natin, mababa yung drone natin ngayon, di ba? Mababa siya. So, papo-forward din ko yan. Mami, iwas ka muna. Papo-forward din ko yan para bumangga siya dito. Babangga siya dito sa tent natin. Pero tingnan ninyo kung anong gagawin ng drone. Ayan na, forward. Kusa siyang umangat, di ba? Iniwasan niya. So, yun. Kasi, yung setting natin is bypass, hindi brake. Kasi mas gusto ko i-bypass na lang niya kaysa magbe-brake siya. Alright? So, ayun guys, i-return to home na natin siya. Di ba kanina, dito siya nag-take off. So, dyan din yan babalik. Tingnan ninyo kung gaano kagaling yung magic nito. Or, paangatin pa natin to ng isang malayo para makita ninyo na talagang totoo yung sinasabi ko. So, angat. Angat siya, angat. Mataas. Ayun siya guys, ha. Hindi ko sure kung nakikita nyo pa. Naku, may ibon. Baka dagitin. So, papakita ko na lang din sa inyo yung perspective ng shots nito later. Ayan. So, ito ngayon yung nasa camera niya. So, pagka pinindot ko tong return to home, makikita ninyo na babalik siya doon sa kung saan siya nag-take off. So, ito na, pipindutin na natin. Long press lang. Tapos tutunog naman to. Ayan. Tapos makikita ninyo, ayan o, merong kulay green. Diyan siya babalik. Tapos, ayan siya. Pupwesto pa yan. Okay. Guys, tapos na tayo magpalipad nitong drone natin. And then,
pag turn off nitong drone natin, ganun lang din. Katulad nung kung paano mo siya binuksan kanina, double press. Isang quick press, tapos isang long press para mag-off siya. Ito, sa controller muna tayo. Meron pa tayong 3 bars na battery. Quick press, long press. Tutunog naman yan, mamamatay. Tapos, bunutin mo na lang tong cord. Tanggalin mo na yung cellphone. Tapos, balik mo to dun sa, sa outlet. Yan. Then, baba mo na. Tapos, ito, ganun din yung mismong drone. Quick press. Yan, 2 bars pa tayo. Quick press, and then long press. Yan, patay na siya. So, fold mo na. Yung mga propellers muna. Tapos, ito muna ang likod. Yan. And then, ito. Medyo mainit si Bagwis ngayon. Do not forget na ibalik itong gimbal cover para laging protected yung camera. So, pagbalik, ganyan lang. Tapos ito, i-clip mo lang yun doon sa ilalim. Okay, that's it. That's it for today's video, guys. Kung nagustuhan po ninyo itong video natin, please paki-thumbs up naman po. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, Ronan's Journey, please paki-hit nyo na po yung subscribe button. And kung kayo naman po ay dati nang nakasubaybay dito sa channel natin, marami pong salamat at patuloy po ninyo kaming samahan. Dahil sa Ronan's Journey, we enjoy the moment, one trip at a time. Bye everyone!